Siamese, ewan ko. Pusa ba to? Boss, pusa nyo boss. So yan yung gagamba. Tignan nyo yung mga kalaban nya. Ito. So malaki to. Malaki-laking gagamba din to. So testing natin to. Malaki to. Makapal-kapal to. Pero makapal din naman to. Pakita ko sa inyo. Mas malaki lang ng unti yung isa. Pero wala naman ang kondisyon yun, no. So ito siya. So wala namang kondisyon yung isa. Ito naka-kondisyon naman to. Pero medyo maliit talaga to, no. So tignan natin kung anong laruan nila. So game agad to. Bilot talaga yung manipis. Kapal masyado siguro. Hindi ko lang alam, no. Masyadong makapal. Masyadong malakas. Bilot niya talaga yung manipis. Pero wala na kasing kondisyon yan mga kaji. Kumbaga winner natin pero hindi ko na inaasikaso, no. Pero palag talaga yung manipis din, no. Winner yung sa taas pero hindi na loaded yan, no. Stock na yung nagagamba yan. Pero medyo malaki talaga siya dito. Bilib din ako dun sa payat, oh. Hindi talaga umaayaw din, no. Bahala mamatay. Bumibilot pa rin siya, oh. Talagang malaki lang talaga, no. Ayan na, nagkapusuran na, yan na. Usang alaw ka. Sino kayang titirik sa inyo? Grabe. Ano? Ulo ka. Ulo ka. Agat pa din yung payat. Alala ka dyan. Usang alaw kayo. Hanggang may lakas. Hanggang may pwersa to mga to. Papalag talaga. Uy, nakakangalay na. Fights na. Usang alaw. Tagal ng laban mga idol. Wala ka. Sige. Grabing tagal ng laban na to. Talagang nagkatirikan talaga to. Sige, ala ka, babaing ka na. Ala ka. Palag pa din yung payat, to. Kasi yung tutusin mga kaji, kung ano yung payat, tumalon na yan pero talagang pumapalag siya. Tapang talaga. Nakalabang pa ito itong payat. Tingnan natin, alugin natin, no. Ala ka, puta, patay yung payat. Agad yung malaki naman. Grabe to. Walang ayawan talaga to. Tingnan yung payat to. Gusto pa rin bumilot. Yung malaki naman, nga yung pangil. Ina ka, nakagatan, ala ka, nakagatan yung malaki. Nakagatan yung malaki. Wala na. Wala na. So, yun lang mga kaji. So, sa kalatirik sila parehas, oh. May laban pa to. Kaya natin yung payat. Kaya natin yung payat. Bigyan ko. Tingnan natin kung may laro pa to. Kasi naglalakad pa tong malaki, oh. Yung payat kaya naglalakad pa ba? Tingnan natin. May laban ba to? Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin. Ay. Wala na, dahing na yung malaki. Grabe, oh. Grabe yung tapang ng mga gagamba na to.
Ang tanong, kaya mo bang tapusin yan? Nakapaswerte yung payat, no? Nakatama sa dulo. Wala na, wasak na to. Napusod tong malaki. Finish na to. Pinagat na ba sa paa? Kagat na sa paa, no? Ala ka. Takbo pa din. Usang alo. Draw to mga kaji. Ganda ng laban, no? Ganda ng laban. Ayos. Pusod talaga. Tama, tingnan niyo yung tama nung malaki na yan, no? Laglag na yung puwet sa dami ng tama ng gagamba, no? Laglag na yung puwetan niya. Pakasolid talaga. Patay. GG. So winner yung payat. Ano? Ay, buhay pa. Buhay pa.